EDSA. Tunugang pang EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ops, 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 ops! Nakita kita, pinahid mo yung kulangot mo sa upuan! Aragoy! Maluoy ka! Ay, aminin nyo, gawain mo yan. Mangungulangot ka tapos ipapahid mo sa upuan. Ay, Sang, may sasabihin ka, Tang? Ay, hindi lang yan. Bibilogin mo na yung iba. Kung minsan pinipitik papunta sa driver. Aragoy! Maluhoy ka! Anyways, mga kabisyo, oras pa natin. We got 30 minutes after 8 o'clock in the evening. And this is the last and final hour stretch of our show. Ito pa rin po ang programang EDSA. Kasama pa rin po si Tanghenyo, your Suli Diego Bandido, at ang makulit na nagka-cartwheel ngayon andun sa labas tumatakbo na si Duday. Anyways, mga kabisyo, eto na. Hindi na natin patatagalin to. Eto na. Pag-usapan na natin to. Sa kabila po ng kanyang disability, isang PWD na 38 years old na technician has been repairing electronic gadgets, yung mga cellphone, para may mapakain po sa kanyang pamilya sa loob ng 13 taon na. Oh no! Wow! Grabe, saludo sa isang PWD. Eto na mga kabisyo, logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin para magkaintindihan tayo. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Basic na kaisipan ng ilan sa atin pag sinabing PWD, alagain na lang yan. Pag PWD, lalo na kung very evident yung kapansanan, gaya ng mga bulag, yung mga pungkol, o yung putol na yung kamay, o wala ng paa, wala na magagawa, aantay na lang ng tulong at biyaya sa iba. At yun po ang maling kaisipan. Alam nyo ba na maraming PWD po na na-o-offend pag tinitreat sila na kawawa sila? Sa totoo lang po, mas gusto nila na normal silang tratuhin. Kagaya na lang po ng isa sa mga drama actor natin na narinig nyo na po dito. Si Chloe, di ba? Drama actor natin sa Dear Love, Kung minsan biruan po namin dito pag pumunta dito si Chloe, sabi ni Chloe, nice to see you. Ayan. So, see you again. Pero bulag po itong batang ito. Kaya ako minsan, binibiro din po natin. Halimbawa, may mga dumaan na mga kababaihan. Oh, Chloe, kung saan na naman yung mga mata mo, ha? Ganong klaseng biruan, mga kabisyo, that will let them feel normal. Now, mga kabisyo, eto, logican po natin. Pero again, hindi po lahat ganon. Pero may mga ganun po ng mga PWD. Ngayon, logican po natin. Marami pong mga dahilan kung bakit ang ilang mga taong may kapansanan ay nagpapatuloy sa kanilang trabaho at aktibong bahagi ng lipunan kahit na meron po silang physical na limitation. Ang ilan po sa mga possible na reason ay determinasyon at pagpupursige. Marami po mga taong may kapansanan na meron pong matibay na determinasyon at pagpupursige na wala sa normal na tao. Oh no! Kauluya man Diba? Marami pong ganyan. Ang kanilang determinasyon po ay patuloy na maging produktibo at bahagi ng lipunan. Hindi kagaya ng kakilala ko na wala namang kapansanan pero walang trabaho. At chemist lang. Ano yung chemist lang? Ano pa, basic? Kay Mrs. Umasa. ay, teka lang.
sorry pala. Ikaw pala yon. Aragoy! Maluoy ka! Anyways, bilis ng oras natin mga kabisyo. We got 34 minutes after 8 o'clock. Gotta say goodbye. Coming up next, susunod na po ang programang Totoy na Love with Totoy Bato up next. Maraming salamat once again. This has been your friend. Sa pangalan po ni Tanghenyo, ni Duday. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala sa inyo. And whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!